Guys, magandang hapon sa inyo. So kung mapapansin nyo guys, nandito ako sa puno ng tawag nito, Gmelina po. O, Gmelina. So ang Gmelina po ay kadalasan ginagamit po siyang pang hapla ay pang bagat tampos didihamon sa waray ba. O tarampos kay kung inihiya guys, tulad ng sumakit nung nagkasakit yung likod ko kasi yun naberpatig ako sa trabaho, tapos napapabayaan ko yung likod ko na natutuyuan ng pawis. So eto guys yung ginamit ko, yung niya, yung tawag nito, yung pinakamalapit sa udlot. Yung pinaka bibi pa na dahon. So yun yung kukunin natin. So ngayon guys, dahil masakit yung likod ni Papa, ito yung ilalagay natin guys. Ayan ayan. So pipili tayo dyan guys, yung eto malapit pa sa puno ng dahon. Ayan yung mga baby pa guys. Tapos talaga naman na nung gumamit ako nito guys, nung na-overpatig ako, talaga naman guys na nagpapawis yung likod ko talaga. Oo. Syempre, kung may pagtitiwala ka rin, sharing is caring lang naman. Kung may pagtitiwala ka sa mga, hindi naman natin masabi lahat, 'di ba? Pero ganun talaga yung life eh. Kadalasan kasi ang makakasolusyon solusyon lang sa problema natin, sa sakit natin, nasa paligid lang. So kailangan mo lang talagang tanggapin yung realidad, 'di ba? Pero nasa depende yun ng pag-uugali ng tao, kasi hindi naman natin sila mapipilit kung ayaw nila syempre. So eto, kanya-kanyang style lang ng gusto, tsaka lang din naman to eh. Ayan guys, so nakakuha na tayo. Ito yung ilalagay natin kay father likod. Actually guys, yan nasa gilid yan ng box culvert. So nandito tayo sa taas nakatayo. Ayan, so ito yung kinuha natin kasi ito yung kailangan ng papa ko. So ayan guys. So madami-dami na to guys. Bumaba na tayo. Near lang yan sa bahay namin guys. Yan yung bahay namin. Tapos dito lang din ako sa ng kalsada guys. Ayan. Hindi na to kailangan siya guys punasan kasi tuyo naman na siya. Hindi siya naulanan kasi maaraw naman. So ilalagay na lang to sa likod ni Papa. Syempre para lang to sa mga naniniwala sa mga ganyang bagay. Ayan guys. Diyan lang naman siyang puno. Kaya kulang siya ng dahon ng udlot, kay nagkukuha talaga kami hini guys para pang sa likod. Yan lang guys. Disclaimer lang. Wala pong dapat magalit. Sharing is caring. So nasa inyo na po yun sa pagtitiwala nyo. So God bless. Don't forget to subscribe my channel. Thank you so much guys.